Hello everyone, welcome to Inoh. Today we'll be discussing about recycling. I'm really excited to share this with you guys kasi this is something na I've been doing for a very long time and hoping na balang araw maipakita ito sa maraming tao. Kapag sinabi kasing recycling or pangongolekta ng kalakal or pag-iipon ng basura para ibenta, ang tingin agad ng iba ay madumi ito o tingin nila sa'yo ay basurero. Hindi po hindi po porket nag-iipon ka ng basura para ibenta ay basurero ka na agad. At wala pong masama sa pagiging basurero In short, wala po dapat ikahiya sa pangongolekta at pagbebenta ng basura. Minsan kasi yun yung nagiging hindrance kung bakit sila hindi nagre-recycle. Kaya naman I created this series at hinati ko po ito sa dalawang parte. In this video, alamin natin kung ano yung mga bagay na pwede nating ibenta sa JunkShop at yung mga tamang paraan kung paano natin to lilinisin bago ipunin at iimbak. Sa susunod na video naman, ipapakita ko yung actual na pagbebenta at pag-uusapan natin kung sustainable ba talaga yung practice na ito. Okay, pag-usapan naman natin yung mga pwede nating ibenta sa JunkShop. At yan po ay ang mga plastic tulad ng plastic bottles, shampoo bottles, kahan ng TV, mga takip ng inumin, mga bote ng alak, ketchup, mga garapon, bote ng gin, mga lata, aluminum tin can, bakal, mga papel tulad ng magazine, papel ng notebook, mga libro, mga karton, mga CD, DVD, electronic scraps tulad ng motherboard, at mga tanso. Tumatanggap din po sila ng sirang TV, aircon, electric fan, at iba pa. Ayan, so marami pa po yan. Marami pang pwedeng ibenta sa JunkShop. Pero ito po yung mga basics. Ngayon, pag-usapan naman natin kung paano natin sila lilinisin bago natin ipunin or iimbak. Simulan po natin sa plastic. There are 7 types of plastic, pero only 3 of them are highly recyclable. Yun po ay yung PET o yung polyethylene terephthalate, HDPE or high density polyethylene, at yung PP, polypropylene. Okay, so para malaman kung anong uri ng plastic, hanapin nyo lang yung tatlong arrow na pa-triangle. Tapos meron po yung nakalagay na specific number na nag-i-indicate kung anong type ng plastic yon. For example, meron po ako ditong plastic bottle. Itong plastic bottle na to ay merong tatlong uri ng plastic. So, hanapin natin. Ayan, so PET1. Yan, so may kita nyo sa ilalim, meron dito nakalagay number 1. So ibig sabihin nun, ito ay polyethylene terephthalate. Tapos ito namang plastic cup, pati yung ring neck. Tignan natin kung anong uri ng plastic siya. Meron nakalagay number 2. Classified siya as HDPE. Yung number 2, high density polyethylene. So ihiwalay lang natin sila. Tapos, ito naman, yung plastic label. Galing ko lang. Ito naman plastic label na to. Classified siya as number 7 o yung others. Ibig sabihin nito, hindi na talaga siya recyclable. So, ang gagawin ko, lalagay ko siya sa eco brick. So, ito po ay PET. Tapos, ito naman ay HDPE. Ayan, so, pipiin lang natin para mas marami magkasya sa lalagyanan. Okay, for PET bottles naman na nakadikit yung label mismo dun sa plastic, ang gagawin natin ay bababad natin sila sa tubig na merong dishwashing liquid. Tapos, after ilang minutes, madali na sila matatanggal. Para sa mga lata naman, tanggalin muna natin yung label. Ito ay pwede nating isama sa mixed paper or yung waste na tinatawag. Basta make sure na walang contamination ng oil. Kasi kapag meron, hindi na siya pwedeng i-recycle. Hugasan na natin ng maigi ang lata at siguraduhin walang matitirang pagkain. After nyan, pipiin natin para mas maraming magkasya sa lalagyanan.
Ang aluminum tin can naman, gaya nito. Tanggalin natin yung straw holder. Tapos, pipiin din natin. Ilagay ito sa separate na sako. Sa mga bote naman, ihiwalay ang bote ng gin sa mga bote ng ketchup at alak. Iba po kasi yung presyo ng bote ng gin. Kapag may mga residue naman sa loob ng bote, linisin lamang po ito gamit ang tubig. Sa mga puting papel naman tulad ng notebook, tanggalin po natin yung spring. Tanging papel lang po ang dapat ipunin. Kapag may mga stapler naman, tanggalin rin natin ito. Yung mga dyaryo, brown papers, pwede rin po silang i-recycle. Pero sa akin, mas preferred ko po na i-compost na lang or gawing bedding sa mga worm bin. Meron din po akong ginawang video tungkol dyan, check nyo lang po sa description. Yung mga magazines, carton packaging, libro, soft drinks holder, brochures, coupons, ticket sa bus, kalendaryo, yan po ay pwede natin pagsama-samahin at ang tawag po dun ay mixed paper or yung waste. Ang hindi lang po natin isasama dyan ay yung thermal paper kasi hindi po siya nare-recycle. Okay, sa susunod na video naman, ipapakita ko yung actual na pagbebenta ng mga basura sa JunkShop. Tapos, pag-uusapan din natin kung sustainable ba talaga yung practice ng pag-recycle. Kung interesado po kayo mag-recycle, maganda pong gawin ay kausapin nyo po muna yung parents nyo or yung guardian nyo. Tapos, sabihin po sa kanila kung bakit nyo gustong mag-recycle. Kasi tulad po sa akin, I'm having a hard time nung nagsisimula po ako mag-recycle. Kasi yun nga, parang ayaw nila mama. Ang tingin nila ay madumi daw. Baka daw pamugaran ng mga ipis or mga daga, ganon. Pero hindi naman po yan papamugaran ng mga peste. Basta lilinisin po muna natin sila ng maigi bago nyo i-imbak or ipunin. Ayan, so mas madali po kasing gumawa ng mga bagay-bagay kapag suportado ka ng family mo or ng parents mo. Kaya kausapin nyo po muna sila tungkol dito. Ayun, so hanggang dito na lang po muna. Kung may natutunan po kayo, wag po natin kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aking channel. At wag pong mahiyang mag-comment kung may mga katanungan. Yun lang po. See you on my next video. Salamat.